Ay! Thank you po. Ito po. Thank you po. Lumabas sa aso. Ay, thank you. Ano ba laman nito, sir? Thank you po. Kaya mo, sir? Thank you po. Thank you po. Thank you po. Ah. 246. Booking. Lalamove. Tao po. Lalamove po. Saan? Doon na lang po. Baka lumabas sa aso. Ay! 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 So, mga kamotovos ko, no? So ang dala nito sa may Nobaleta. Lagari tayo, lagari lang, pabalik-balik lang tayo dito. So let's go. So daling ko na lang to at kita-kita na lang tayo sa drop off nito ng leche pula. Kainin ko to eh, sarap eh. Ay, kayo po yun? Ay, thank you. Anong booking sa labas? Ano ba laman ito, sir? Po. Kasya kaya ito? Las Piñas, no? Hindi ko pa nabipicturean pala. Let's go. Salon 1, Las Piñas, Metro Manila, Zapote, Alabang. Okay, so what's up sa inyo mga kamoto boss? Pangatlong booking ngayon. Ito dadalhin sa may Las Piñas. Sa Las Piñas madaming booking doon, madaming makukuha kong pabalik dito. Kaya hindi ako nagdalawang isip na kunin to. So kita-kita na lang tayo dun sa Las Piñas. Sarap. Parang dumaan na expressway. Yeah. Ito po. Thank you po. Kaya niyo po, sir? Thank you po. Lumpas pala tayo. Dapat dito pala tayo lumay ko kina Joey. Si Katrina po. Yun si David po, natawagan ko na po eh. Ito po yan. Apo. Dapat yung nag-book si Katrina Halili. Katrina Halili. May pangga, hey. I ain't looking for another. No. Ikaw. Ayun ah. Ingatan na lang dapat yan. Ay, okay po. Ito lang po, ma'am. Mabigat, ma'am? Di naman.
Thank you po. Tara, let's go. Ito ah. So yun na nga, at nakakuha na tayo dito sa may Las Piñas papuntang Imus. Yan, medyo malayo-layo din. Pagkaraan ng 2 na metro, kumanan sa 411 alabang sa Potter Road. So kita-kita na lang tayo sa Imus. Tao po. Lalamove. Tao po. Nung tunong. Ayan, nagkiling na. Hello po. Sa Lalamove po, sir. Andito na po ako. Ayan. Yeah. Laptop. Thank you po. Okay po. Hindi po ko nakita eh. May bayad po ba doon? Ano naman, kung walang siningil sa'yo, okay lang. Hindi po ko nakita. Sige po. Okay po. Yan. Ano po yan? Ay, pwedeng ano po yung laman po niyan? Mga ano lang naman to, grocery tinapos. Pwede siyang nakatayong ganun. Sige po. Ano po? Mabigat po ito. Oh gosh, mabigat po no, kaya naman siguro. Ilang kilo kaya to? Wait lang, tatayo ko lang po yung motor. Kaya yan. Gulay lang po to? Gulay? Well, may meat po ang magbigat kasi 3 buong chicken na yun. 2 kilo. Yeah. Pero singit ko dito yung sibuyas. Sige po. Bigat nito. Parang ko lang. Ayun, pwede sir. Kalambot naman to, kahit na matupik pa yung matupik na lang. Yan. Sir, ako po magbaba yan. Sige po. Yeah. Ay. Walang tape. Ganyan na lang yan. So yun na nga, what's up sa inyo mga kamoto boss. So nagmerienda lang ako doon kanina. Then habang nagmemerienda ako, nakakuha ko ng pick up dito din sa may area ng Molino. Tapos ang dala nito sa may Bacoor. Yan. Traffic. Checkpoint. Thank you, traffic. Gati. Tag-10 kayo.